afternoon. So this is me again, CJ, and welcome back to my channel and welcome to my vlog also. This is Denmark Magbanwa as my partner for today. So in this video guys, samahan niyo po akong magpa-alambre ng ngipin ko. Huwag niyo na po tingnan kasi pangit po talaga. At kakauwi pa lang namin sa bilan namin. Galing pa ako sa bowling center. Nasign ako doon as dagdag na staff sa Ramadan only. So ngayon nakakauwi na po kami. So good luck po sa akin ngayon guys at sana okay yung takbo ng buhay natin. Hindi sana ako masasaktan o ano ba. Maraming salamat. See you and later you will see again. Will be we're now waiting for the taxi outside. Yan may orasan na naglakaw guys kasi yung dentist is 7 pa sa hospital. Kaya bahay namin guys, patungo sa dental yun Mark or hospital? Dental clinic. Ay, dental clinics. 35 to 40 minutes yung duration ng biyahe. Duration. Medyo may kalayuan. Siguro na effect sa malayo. Medyo malaki din yung pamasahe. Ano Mark? Bye! So ito na po yung medical clinic. Hi guys! And we are now here in Nadja Yarmouk. kakarating lang po namin pero kailangan naming maghintay dito sa labas sa loob ng 20 minutos dahil sarado pa po siya at dyan po tayo magpapasok mamaya. So sana po okay yung takbo ng buhay natin ng gabing ito. Sana hindi ako masyadong ma-disappoint kung ano man ang kinalabasan sa gastusin din. At saka of course, salamat sa nag-guide sa akin, kaibigan ko, at nagturo sa akin kung saan tayo mas nakakamura at makakasave. So dyan din po siya nagpa-brace. At i-recommend ko rin po ang clinic na to kung maganda. Wow, feeling endorser. Anyways guys,
pag hindi ako makapag-video mamaya sa loob, meaning bawal po siya. Kasi most of the anong tawag niyan? Mga ano dito is bawal, like hospitals, clinics or schools. Narinig ko kasi noon bawal yung mga picture sa video. Restricted yung camera. So wala tayong magagawa kung gano'n. Pero susubukan pa rin natin mamaya. At saka yung dentista doon ay Pilipino, di ba? Hindi. Ay, di pala. Nurse lang Pilipino. Nurse lang pa pala. Sana makakasundo pa rin po kami. Mabait din yung nurse. At sana nga makakasundo nga kami kasi bawal ka nga pasok, di ba? So good luck naman po sa akin at i-pray nyo lang po ako kung para operasyon na. So goodbye guys and keep watching this video, ha? Bye. So here we are now inside the clinic guys and we're still waiting for his friend na nurse. 8 PM pa daw. Pinapasok na pa kami dito ng 7:42. So I'm going to check. Para-check ko muna to kung pwede ba itong insurance na to. Pahigan. Moments later. Tapos na pa ako mag-progress. Sana. Hadlok, nakakatakot. Tingnan tuloy. Kaya like ko na. Brace pa more. At accept the consequences. Yeah. At hanap muna kami ng taxi guys. Sawa ko ito mga Puto to yung bata. At ito na po siya lahat guys. We're waiting now for a taxi again guys. Wala siya yung taxi. May taxi na itaw. And it's time to use my Uber application. Salamat guys, nakasakay na gyud. Ilan si Ilang ka oras nga pag ginulata. Mahal kig pangayo. So sige na lang kaysa di may kauli. So we're going now to Bata. Ano bago nga? Kasi may kaibigan pa kaming naghihintay doon. At saka pagkatapos sabi pumunta ng Bata, yun lang, sasabay na rin ako pauwi. At di ko nakasama si Makoy kasi ibang bahay siya, doon siya sa bowling center. At ako, kasi kauwi ko lang kanina doon na din ako sa bahay namin. So yun lang guys, this time. Ang pangit talaga ng pero masasanay rin ako nito. So kita-kits again mamaya guys sa Bata. Wow. So ngayon guys, ikukwento ko sa inyo ngayon kung anong ganap doon sa loob. Bali yung yung dentist na naglagay ng nito Araba. Egyptian. Ay, Egyptian pala yun. Oh. Kaya pala ang ganda. Mabait. Tapos nung braces, sobrang lapit ng mukha niya. Nakakahiya nga kasi kulang na lang mag-lips to lips kami sa sobrang lapit. So yun nga, nakakahiya nga guys kasi kulang na lang mag-lips to lips kami sa sobrang lapit. Yung naamoy mo yung breath niya, mabango din. At saka ano ba nakakahiya, syempre ang maiisip mo baka makita niya yung mga sobrang laki ng pores mo, yung mga balahibo ng ilong mo baka makikita doon May kugmok ka. dahil sa sobrang lapit. At saka syempre yun lang, tapos may katawag naman din siya, so tawag-tawa lang din siya, wala lang. So parang nalis yung lagi kong iniisip na nakakahiya na kung ano nang nakikita niya. So okay lang din naman po siya, may assistant din po siya ang Pilipinas kung saan nag-a-assist siya. Maldita. So bali yung unang nilagay niya ay yung parang maanghang na mentol na parang toothpaste din na nalasa. Tapos pinamugmog sa akin. At pagkatapos noon nilagyan na ng yung kulay blue, yun kung ano yung kulay blue, pinamugmog na naman sa akin. Tsaka ginamitan ako ng parang yung laser, parang violet beam na pang whitening ng teeth. O yun, mga ilang minuto din yun. Tsaka ako nilagyan ng pandikit ng itong bakal. So after noon, yun na, pagkatapos nung itong mga parang metal na maliit
tsaka sinunod na yung wire, tsaka pinipili na ako ng rubber. Yung pinili kong kulay na rubber ay kulay black para at least man lang. Ang purpose kasi ng dark na color is to make your TV. Wawawi it Bulaga. Follow nyo po siya at subscribe nyo din po. Bye bye guys, and this is the end of my video. Sorry. So this is the end of my video. At maraming salamat po. Don't forget to subscribe and hit the notification bell below.